Dalit. Uy, ano ito po? Ba't pala isa? Kasi problema na po. Problema na na. Problema kayo din, tingin pa naman. Mag-isi ito ang friend. At one day, Saan ang problema ka na eh? dito po sa animasyon nga site, nangulihan mga tao kay wala sila yung mga trabaho, napaabot pa sa balas, i-order po ito nila sa basic. Mapalay naman po sila ini. Ay isa na lumilin si DJ, bago ko ang mga kabibya para sa kwarto natin. Natin lang sila. Tunga-tunga lang namin ito. Pero, lugay lang lagi order na mula sa grafa. Ako yung nakabot. Paano ka lang naiingat daw? Ako, yung rason sa supplier nga, kagyan mo mga booking eh. Kagyan, Sir, face mo sir? Okay. Salamat. Will. Alas 12, take kape. sa City City. Salamat kayo. Budget naman na. Sakto na namin. Budget ba? Ilan naman yung ito. Makira ka. Sold na. Sabi ko tol. Ito yung problema ko kasi kining billing na to, doble kayo mabot. Billing sa Davao, billing sa Rokita, billing sa Buhok. Kaya sige nagpanawag yung mga taong pangutangan ako sa supplier sa Dipulog. Kasi may rason na lang sa PC mo kung kayo. Ang wala na, sige sila pangita o fans list. Sige sila ngayon na napay mga Amerikanan. Yung Amerikanan lang, sige naman taga-balik-balik ka dito. May custom kaya na. O ako lang yung galing ka. I-charge na lang na on sa inyo mga nakita na nga huwag mo ka ngayon. May layo na kayo pag-travel lang sa Davao. Dito. So pag inabuhusan ang lagi dito, mapakatindog. Wala pa. Atong muna yung pabot. Nawala lagi ya. Materialis wala pa. Pag ito ang tagsyayan ron, kay kung ito ang problema dito sa transit to Shayan, Sunod ko na natin. bakit ako sa akin yung permit lagi? Ang nag-aliyok sa yung permit lagi. Kita na kung tawanan ko, sumbang ka ako. Ayun ako. Relax na. Parang yung ito, demokrasya. Demokrasya sa Angol-Kuan. Ito kay Bialte, buntag 37,000. Oo ba? Kailangan pinagbihan na. Kung ano yung swidyon mo sa mga tao, talaga na yung mga. Ay, dalahan ang siluhan na anak ko. Isip. Yung mga good news, idala ni Kuana. Oy, pre! Ay, pre! Ano ka? Gusto! Mayroon Kamarag bad news yun eh. Kung sa may panana dito na, status ko. Yan, pinalte yun. Ito sa? Ilang bato meron siya yan? Sa kuwang hikayo na? Hindi na sila. Sabi natin tulugan na yung problema. Gagabay na yung edisyon eh. O pala, bayi nga, ang istorya na una. Kaya ana siya di computer na dahil ako. Go, ang salihan yung pasa na kaya paas mo yung para ako. Mali siya. Manager. Tol. Nagko kayong problema ni. Balik ito niyo. Sa mga tarong dito sa ka-masyon ng Francis, dahil lang ito saya, ito ano yung karoon dito. Yan, ano mo kayo, sunduan natin. Yan, ano ito? Mubalik lang ang taon ng saya. Tapos ito, ang saya nito, ito pa, mubalik na sila eh. Yung ulit sa pagugulong ito. Kamu orang lagi dua lagi, Dre? Oh, kamera dyan eh.
Kuan po, wala ko sabot. Bate ro, gitan go, gulit sila. Tabako. Oh. Wala pa na hapon nagkuhan dai kining balas og graban abot. Wala pa man na. Siktiyo to na, mamo to to tiyo. Tingnan naman ngayon si Nulma. Oh, manan ina ko na ko. Kinato. Magkaming na tong malasa to. Unsa na may status dito sa kuan? Uli niya diri. Bukas na mo kristal puting. Pinistal, puting siguro. Kaputing. Balas. Diyan na ipabuta ang balas niya. Oh, sige nir, lima. Ha? Pare sa boy, dili ano sa likod. Roger. So, si Iloy, asan si Iloy dai? Yung payo to sa motor na. Ang sa mula yung motor. Takot nila yung motor, basta kaya kung dali na ipayo. Kuha ni mo mag kuha nito, si Iloy. Oh, sige. Ayun, bayran na yung mga motor. Karon po kung bayo po, tulaw na. Ay, bayad to nang inom na. Kompleto na ni bagag ning Country Boy. Brother, unom na ka palang. Ha? Kina. Ang pahing man eh. So, natin dala si Abel Omnia, kita sa pulo. Natin tay friend ka tungkol ng ball dala. Siguro murag pila ka pati mo muna. Nikite si Kon, Forman Bernard. Ha? So wala pa po dahil si Pirami dito. Pirami. May tuwa dito sa Vegas. Matakang ini huwag na ilo na. Dapat katong grid line nga na sa plano, mo tayo masunod. Ay. Na, unsa man, mabante sa aming sayan ni. Sige na. Sa amin. Pero wala na buya, imong Maginer, parang ipadala na itong mixer dire. Mixer, drum, tubig Sige. mo. No? Mga gamit ba? Sa pangmasa ba? sige na. Mga simento ni mo, nanganatanan. Ah, siminto dia. Nabal na pala si kulang sa padusa. Sa pagawa ko ito. Ha? Ngayon, sa pagkakaroon, ako po yung mga activities na na. Maabot pang materialis ugma. Bantiyan na lang ako mga ubang activities din dana. Sige na. Iboy, Kiner, selamat Kiner. dapat. Pero ato ang klaruhon sa guro ni Tol o naba ato ang kontak dito sa Siayan ay hataman to. Kaon nyo, wala may signal diri. Ato na lang kita. Para Para dala site visit lang. site visit ha. Nagstorya pon may gapon ni Bangbang. Problema na gapo istoryahan. Still lang. Asper na daw tong piton sa. Ay! Ay, Roman! Alam lagi dari lagi. Bukan. Musta may mga pangate kay nandan mo kuno ka? Tak tigo no gini na bro. Bukan ko na mas eh. Ha? Napon ko. Padulong lagi may manager sa Sayan yan namin ato nito. Uy, uy. Amin sa tao, amin sa engineer. Amin sa angkol. Na. Kami Sayan lagi nga napit mi diri kay kita man tiga gulari kanina. Ini atras lang pod me. Ya, kumusta man yung mga pamati? Naligo ako kanina bro, di ko mo kaya skuha. Naligo ka? Kung may mga gigamit pagligo? Tubig? Tubig yun. Tubig o sabon. Kapit lagi ko dali kay kumusta po kunin ko ba? Kay santang mga pilak adlaw. Bungko sari niya. Sige, salamat ka. Ay. Lingkod ay dili bungko. Oh, iwan mongkod ka nga ang pungko di. Iskoy. Pungko. Lingkod ay lingkod. Karo ka na yung mga wordings. So, kuan, ato aron nga plano og okay na kasi muhang pamati og ba, balik lang nga dito. Okay. Kinahanglan dito sa muhang serbisyo. Sip sa kaporman, so dako kay obligasyon nga ikaw may magdala sa trabaho sa ibang mga tao. Kaya na nimo ba? Kaya na ko man. Ha? Ugma, kaya na ko. Kasi og giling ligo po nimo, mabalik po na imong kasi kulang ang buldos. Kira ko buldos yan. Adtan lagi sa kuan panahon. Agis ka init sa panahon ba? Sana yun.
lain pa ito. Kita man tayo sa diya nga lagi si itong Semana Santa lagi. Dito ga kung kuwan ni na abot lang anan. Libo kay mo to. Dito nagsugod ako ang hilanat. Sig nakulangan ra mo to sa inyong banding. Kulangan. Asa mo to nagkuan? Naglakaw-lakaw, banding-banding. Dito may sa mutibot ato sa Tibot. Dayo agod. kuwan nilang Yaya Ilma ba sa ilahang mga pamilya. Ako ba yung dito rin? Mission mo ba? Wala na ibayad. Dito may. So dali ram kayo. Pagkaugma mauli ko dayon sila. Kay sakay mo atong pick up ni Bimin. Bago tong niya na pick up. Di mo to laha. Ano to? Bana to ni Bimin tong yang tapat niya. Ito yung bana. Mo to yang kuan. Mura man og kuan puno, ato puno kuan no. Bulang na. Yeah. Mga kaya ako narko kaya kay puros mo itong mga professional tong mga marines ng mga igsoon na to. Puti mo po. May gwapo po ba? Katuro mo ikuan? Pero dili siya ka basta tong gwapo. Di basta. Ay na tong pagwapo. Mga exotic type matong pagwapo gud. Ito pang mura mag pang international pagwapo ato. Di. Mo kuan na po bayar po to ika Mayroon sulti man? banding ana. Banding raman. Sulti ra po. Ana ba siya anak ato ni Mimin? Na tumbay. Tong kuyog nila? Asa man nagatong anak ni Mimin nga kuan? Sa laki. Katong kuyog ang eskwela. Sila. Hindi lang kayo maglangan na eh. Kaya nagpaabot to si Palidia sa skinan. Mahal na kayong krudo ron, no? Still ganda ra. Barato ron. Pantir kita yung barato. Mga okay-okay. Pero sa skinan, krudo, mga steak, mga mahal lang. Nga, sige Nerd. Ha? Sige, ayaw mo. Tamat kayo. Oh. Sige Nerd. Ina. Pero kining tulaya tol, hinumdum ko aning tulaya gi-construct pa ni sa una ning tulaya oh. Niya. Gi-construct pa ni sa una gagmay pakita ba. Magbaligya-baligya ta ice cream dire. Ice candy. Ice candy nga gagmay kayo og Tagpiso to. kuan kita. Piso atong bahin. Dakuan nga pero ting inita. pa yung kita ato 5 dako namang 5 sona daghan naman pa itong bakya. Gini mo na istorya ning tulaya ni. Dili na ko malimtan. Tulay sa Balok, Sindangan, Sambunga del Norte sa yuta nga itong natawhan. Ako di kita ba ng tulaya, kaya wala pa ng tulaya daghan pa kayong mga motor ng ligi nga ano diya. Anak yan. Kung nga yung tabangan anak. Ano nilod kay covered court pulo white nilod yun yung white o red no. Nilod kay ang color ba. Warrior ko man na. Parang idol ginata si Idol ako na. ay alang dong mayor doon laban-laban yun. May Idol makalupig. Mayo Ay basta-basta. Mayo o mga Panglantaw. panglantaw sa katawhan. So mana sa tol palpak mo na sa tuwa halakaw ron sa Sayan. Balikan na to sa mga sunod adlaw siguro. Wala man na to ang tuyo dito gud sa Sayan gud. So balik na lang ta siguro mga ugma. Ikan lang ko sa iyo sa Dipolog. Dayon dalata sa ato ang rolitas po hapit po taog kuan po rolling. Balik na ta sa Sayan. Diri sa una di anak ko ng buntura maglakaw-lakaw. Adlo kag skinan. Kana diha ka. Di ako ng buntura ng sa Adlo kag mga skinan no. Adlo sa kinan mo. Tanaw ko na ako sa una ang bata pa kita ko ng sikinan kay taga Bukid man da. Mura mag-isog kayo, tutok kay kuha ba. Karon driver na sa skinan. Karon sakinan na yung hadlock kay kasiro man pod. Sakinan brad oh. So honong sa ta diri. Chop kay skinan si brother kag Manila na. Grabe na biyahe ana, gikan og Bulacan siguro to. Kanang skinan na. Oh. Bulacan, Masbate, Leyte, Giyan. Grabe.